Guys, so some of you keep asking me regarding sa report of marriage. Continuation pa rin to regarding sa topic ng sa Utah County, yung mga nagpakasal online. Well, technically, as I said before, kahit hindi ka nagpakasal online, lahat ng Filipino na nagpakasal and officiated sa ibang bansa, kailangan nyo mag-report of marriage para yung kasal nyo ay i-acknowledge natin o ng batas ng Pilipinas dito sa atin. Kasi nga, sa ibang bansa yun nakaregister. So, you have to do report of marriage. Ngayon, ang dami kasi sa akin laging nagtatanong sa Facebook, Messenger kung paano daw ba yun gagawin. Ang pinaka-particular, most of the time na tinatanong sa akin yung sa notary, kung paano yung notary. So, papakita ko sa inyo para hindi kayo magsayang ng pera kagaya ko or magsayang ng oras. So, ganito. Diba, ida-download nyo yung report of marriage. Ito siya. Ayan o, yung ganon. Ito yung original ko, by the way. Diba, ilang kopya to? Parang 5. Ito yung sinoli sa akin. Ito yung resibo. So, diba ganito siya. Ito yung, ano, ito yung tawag dito. Nakikita nyo yung notary. Ito yung sinasabi ko. Sa side ng lalaki, ito yung notary niya. Ito yung sa Pilipina. O, sa Pilipino. Ganyan. So, sabi ko, wag niyang paabutin dito. Kasi itong part na to, mag-i-stamp sila. Ito na yung i-stamp sa consulate. Ito yon. Sa kanila ito. Mag-ingat lang kayo na wag lumampas man lang at least dito sa gray line. Di bali nang makarating hanggang dito, basta wag lumampas dito sa gray line. Why? Kasi yung una kong pina-notary, nakarating na siya dito, lampas na sa gray line kasi nauna magpa-notary yung asawa ko. So, nagkamali ako doon. Dapat inuna ko na sa akin. Nagpadala pa siya sa akin ng ganito. Sayang lang, hindi nagamit. So, inulit namin. Ito na yon. Bakit? Pagdating dito, nagka-problema kasi yung stamp sa Pilipinas, malalaki. Dito kasi sa Pinas, napansin ko, yung stamp ng number ng page, yung sa, may nakalagay pang date, yung sa subscribe and sworn by blah blah blah, may date, and then yung name ng attorney or ng lawyer, ang lalaki po ng stamp. Sa Amerika, ang liit lang. So, dapat pala, mauna na ang Pilipino. Kayo na ang mauna sa side nyo dito sa baba. Diba? Sa kanan yung sa babae. Kayo na ang mauna. O kung ang Pilipino naman lalaki, walang problema, pwede din, siya na mauna. So, okay? So, yung sa Amerika, tingnan nyo naman, ang liit ng ano o, not, ito lang yun. Sa atin, ganito kalaki. Pinagkasya na nga lang nila yan. Sabi ko lang, ingatan na wag itong makarating dito, makalampas dito sa gray dito. Ngayon, ang ginawa ng babae dun sa office, sa notarial office, nagpractice muna kami. Nagphotocopy siyang isa, nagpractice. Binayaran ko na lang yung dummy. Nagpractice muna siyang mag-stamp kasi nga, sabi ko, bawal makarating dito kasi nga, may ilalagay. Ito yung sa consulate pag na-approve na. May ganyan siya. Wala naman palang, wala nang nilagay sa remarks eh. Akala ko, kaya ito kasi yung nakabilin eh. Huwag lagyan yung remarks. Dito na nila nilagay and then nandiyan na lahat. Yan, itong blue na to sa baba. Ito yung sa consulate, okay? So, tandaan, di bali nang makababa dito, wag lang makalampas dito sa gray line. Ito, nakalagay naman dyan, oh. Official use only. Do not write anything below this box. Dito, below this. Ito na yun. Okay? So, pinapakita ko sa inyo. So, pag yan na-approve, eto siya. Pag nakarating na sa DFA, tapos na-approve ng DFA, ililipat sa PSA, eto na siya. PSA copy na. Ito yung resibo. No. Tatlo sinunga ko, pero ito yung may resibo. Ayan. Kita mo yung ano. Tingnan nyo. Oh. Ito guys, oh. Ito yung sinasabi ko, okay? Diba, ito yung report of marriage. Ganyan siya, ganyan, ganyan. So, kapag nasa PSA na, ganito na itsura niya. Ganito. Ito. Ganyan ang itsura niya. Tapos, pareho lang, oh. Tingnan nyo. Mm. Diba? Tapos, ganyan na siya. Magiging, ito, alam nyo naman na ganito talaga ang color ng papel sa, ano, PSA, diba? So, magiging ganyan. So, ganyan na siya. Ito na yung parang marriage certificate nyo or marriage contract nyo sa Pilipinas. Kasi yung sa Amerika, yung ano, yung light yellow, yung ganon, ganyan, okay? So, magkakaroon din kayo niyan pag ginawa nyo lahat ng tamang proseso. So, yan. Okay? Maraming salamat, okay? I'll just see you again on my next video. Basta tandaan, ito ha, wag itong makakalampas dito sa gray, itong anong tawag dito? Itong, sorry, yung gray line, ito oh. Ito. Kasi nga, sabi dapat hanggang dito lang. Hindi talaga kaya. Sa sobrang laki ng stamp ng Pinas. Oh, eto lang sa kanya. Ito lang. Basta, wag lang makarating dito. Kasi, pag hindi uulit kayo, sayang yung pera. Kasi nga, tingnan mo, oh. Kakailanganin nila ang space na to. Okay? Okay na. Sige. Maraming salamat po, ah. Thank you. Ingat.